Slice of the guys! Hi guys! Hi guys! Welcome to our vlog! Magulong mukbang. We were going to eat raw. We will going to eat the cake. Now, first time naglibre ni Sir Mark. For how many years ba? Oh, for Since 2013? 7 years. college pa. Thank you sa cake, Mark. Thank you so much. For the first time. From Hun. For the first From the Korea. last. Wala. Kung ngayon na pag-aapura Wala na ikaw. Hey guys, why don't you invite to our viewers? Let's kiss. Hi! Watch you! We eat everything and we love everything here. So our stomach is processing now. Publish na. Marami na ginamapit ng estudyante. Ako? Ano ba mo? Ako? Ako? Alam mo na. Wala. Bakit sige ito buwan? Palitan part-time. Napagod ko siya. Pagod na siya? Dili, lang nila. Nakita niya! Happy New Year! Sorry lang. Ikaw, nablingit ka din. Pero sila naggrabe ka, juicy mo. If you man yung value. Ay, siya, girl, you did you? Asan doon si Dad? Nag-iedad! Hindi siya madalag sa kalon. Sorry. Mo na rin dyan. Ay, tara. Fake, wala kaya pagod daw. Ako nga rin panginahan ko. Asa? Parang nabulog. Pwede na ako, hindi ko makuha. Uy, luto na ba ni Dani? Nawagad. Ha? Ano yan? Ano man, hindi ka na. Rita. Wow! Ano? Ako ang napiskan. Bigad, udad. Ang gaji mo. Ay, kanang pa, nagawad ka ng pangbato bisda sa palengke ba? Kanang nga nakalako. Oh my God! Ano, ito lang ito.
Dili mo kaya ang kamot mahipit. Okay, go. Ay, kayo no. Oh, worth it ka, di ba? Dami kayo, worth it kayo eh. Worth it, worth it. Puli na ko. Ha? Puli. Di ba nakabantay mo sa picture kaya wala dyan i-focus ang dagat. Hi guys, this is the first libre of our friend. First Imagine guys, Thank you, sir. how many years na siya nga teacher tapos sige sir promise sa mga nga inig ka sarang siya sa DepEd. Nang ma-item na good siya. Tawagan sa libre. Item na siya Pero- for how many years? Karo pa siya nalibay. Slice na ta. Thank you, Sir Mark. Salamat mo. Salamat. Salamat. Lawan natin di mga See you, friend. Kanina ko. Ano ba ka diba dyan ha? Wala siya na kayo mong libre mo. Di ba? Do the honor. Do the honor. Doda on. Ika-married ko pa. Guys!